alam. May pakialam. Bisan nakanong yan ang kunulan. Law mo mga tarang. Uy, ibang pabaksyon niya. Sok-sok ka ba sa bina mo? Papadali ka ba? At lasa-lasa kami manina mo. Lumang kurtin? Boleh, nana. La ilaha illallah nagkabanga ni Simo. Laong gabihan. Nagkakamit ni Simo. Na, zumbi. Zombie. Katapuan na lang ang simot. Wala naman ako. Pagdambula nga. Ikaw na ulit, ikaw na. Utupanda ako. La ilaha illallah. Lord, break it down. Lord. Tignan ka, Lord. Malamod mo. Wait, Karus. Narupang nin kili na ini. Ilang babian. Ikaw kan, lupok. Anak. Wala ilaha illallah. Anak ba ka ni Nabi siya? Na, Ini ko yan, nabibinsa na. ikaw kan. Ayaw ang puno ito. Inang kataw, yung pangalayan, biyak karang. Tapos, Utot ka, pwede anak mo. sumarang. Tapos, yung simot nagnangangapa. Lang mo mga zombie. La ilaha illallah. Dapat sa pagiging